Please turn with me to Romans chapter 15, verse 17 hanggang sa 19. Romans chapter 15, verse 17 hanggang sa 19. And this is what the Word of God says. Kay Kristo Jesus, kung magkagayon, ay mayroon akong dahilan upang ipagmalaki ang tungkol sa aking gawain para sa Diyos. Sapagkat hindi ako mangahas magsalita ng anumang bagay maliban sa mga ginawa ni Kristo sa pamamagitan ko upang sumunod ang mga hintil sa salita at sa gawa, sa kapangyarihan ng mga tanda at ng mga kababalaghan, sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Kaya't buhat sa Jerusalem at sa palibot-libot hanggang sa Ilirico ay aking ipinangaral na lubos ang Ebanghelyo ni Kristo. May the Lord bless the proclamation of His Word this morning. Now, bago pa natin himay-himayin ang passage na ito, mga kapatid, gusto lang po nating i-remind ang bawat isa sa atin, bakit tayo ay dumadalo sa panambahan Sunday after Sunday? Why do we come to church? Marami pong mga tao na pumupunta sa church out of habit. Or maraming mga tao na pumupunta sa iglesia dahil iniisip nila that going to church will save them. And still, many people want to go to church because they think that it will make them feel better. But why are we here this morning, mga kapatid, mga kaibigan? Nandirito tayo upang mapakinggan ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo. The gospel of the free grace of God in the Lord Jesus Christ. Hindi lang tayo nandirito upang makinig ng sermon na walang laman ng ebanghelyo sa sermon na iyon. What else? Nandito po tayo upang sambahin ang ating buhay na Diyos. Sambahin ang ating Panginoong Hesukristo. Ang mga hindi mananampalataya, hindi po nila magawang sumambang tunay sapagkat hindi nila kilala ang Diyos, hindi nila kilala ang ating Panginoong Hesukristo. Maaring pumunta sila dito upang makinig, but they cannot come to worship. At nandito tayo dahil meron po tayong pangangailangan. Kailangan po natin ang ating Panginoong Hesukristo. Kailangan po nating marinig ang patungkol sa ating tagapagligtas. Meron po tayong hunger, meron po tayong thirst, na ang ebanghelyo lamang ng ating Panginoong Hesukristo ang magsasatisfy, mga kapatid, mga kaibigan. And then, nandirito din tayo dahil kailangan natin ang support at encouragement ng mga kapwa mananampalataya. And we also need to be a support and encouragement to them as well. Kaya nawa ang ating Panginoon ay magkaloob sa atin ng pagkakaisa upang hindi mahadlangan ang sino man na pumarito upang makapakinig ng pangangaral ng Ebanghelyo. This church must continually proclaim Christ and glorify His name in all of our gatherings. Ngayon, ang ating teksto ay nagsasalita tungkol sa pagmamayabang ni Paul. Now, teka, Pastor, bakit sinasabi ng Biblia na God is opposed to the proud but gives grace to the humble? At nagbibigay babala ang banal na kasulatan patungkol sa atin sa pagmamayabang. Ang sabi po ng 1 Corinthians chapter 1 verse 27 hanggang sa verse 29 na sa kaligtasan na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin, lahat ng batayan ng pagmamayabang, pagmamataas ay tinanggal na upang walang sino man ang magmalaki sa harapan ng Diyos. So ano ba itong pinag-uusapan ni Pablo sa Romans chapter 15 verse 17 na tayo po ay magmayabang? Well, ang sabi po ni Paul dito, kay Kristo kung magkagayon ay mayroon akong dahilan upang ipagmalaki ang tungkol sa aking gawain para sa Diyos. Ano ang ginagawa ni Pablo sa verse 17? Ginagawa niya precisely ang pinahihintulutan na gawin nating lahat. And actually, ginagawa niya ang kinakailangan nating gawin lahat bilang individual Christians at bilang isang iglesia. Kinakailangang magmalaki tayo at magmayabang tayo kay Kristo. We should boast in the Lord. We should boast in the Lord Jesus Christ alone. And this church must continually boast in the Lord Jesus Christ alone. At meron pong dalawang bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa umagang ito. Una,
the valid context of Paul's boasting. Ang katanggap-tanggap na konteksto sa pagmamayabang ni Pablo. At pangalawa, the further exposition of Paul's boasting. At naway tulungan po tayo ng ating Panginoon sa ating paglalahad ng kanyang salita sa umagang ito. Tayo po muna ay manalangin. O aming Diyos, alam po namin na ang inyong salita ay mahirap unawain kung hindi kikilos ang banal na Espiritu. Ang banal na Espiritu, ang Espiritu ng kabanalan. Napapabanal kami. We are enabled to obey your word by the direct working of the Holy Spirit in our lives. And so, in the proclamation of your word this morning, may the Holy Spirit work directly and powerfully in the hearts and minds of people, causing them to respond to the truth of God's word. The Holy Spirit leads us into all truth. He is our comforter. He is our paraclete. And may your word bring forth comfort to every one of us this morning. Help your servant in proclaiming your word. In Jesus' name we pray. Amen and amen. The valid context of Paul's boasting. Verse 17 once again. Kay Kristo Jesus, kung magkagayon ay mayroon akong dahilan upang ipagmalaki ang tungkol sa aking gawain para sa Diyos. Now, kung nagmamayabang po si Pablo patungkol sa kanyang sarili, ay wala po siyang dahilan na magmayabang at all. God is opposed to the proud, but gives grace to the humble. Pride goes first before destruction. Pero kung ang pagmamayabang ni Pablo ay na kay Kristo, itinataas niya ang biyaya ng Diyos at ang katotohanan ng kaniyang salita, then Paul had all the reason to be proud of his work in God. Ang sabi po ng 2 Corinthians chapter 10 verse 17. Please turn there. 2 Corinthians chapter 10 verse 17. Ngunit siyang nagmamalaki ay magmalaki sa Panginoon. We are permitted to boast only if the context of our boasting is in the Lord Jesus Christ alone. Lahat ng ginawa ni Pablo, ginawa niya dahil kay Kristo. Lahat ng kanyang pagpapagal ay resulta ng pagkilos ng Panginoong Hesukristo sa kaniyang kalooban, sa kaniyang buhay. Philippians chapter 3 verse 3 and 4. Please turn there. Philippians chapter 3 verse 3 and 4. Ang sabi po niya dito, patutuo ito ni Apostle Paul. Sapagkat tayo ang pagtutuli na sumasamba sa Diyos sa Espiritu at nagmamapuri kay Kristo. This is another term for boasting or glorying in Jesus Christ. Na nagmamapuri kay Kristo at walang anumang pagtitiwala sa laman. Zero confidence in the flesh. Bagamat ako'y may dahilang magtiwala rin sa laman. Kung ang iba ay may dahilang magtiwala sa laman, ay lalo na ako. So Paul was just honest of his background. Now, merong dalawang opposites. Merong dalawang magkasalungat na bagay na totoo sa mga mananampalataya. Kung ikaw ay na kay Kristo, naway maging lantad itong magkasalungat na bagay na kumikilos sa ating buhay, bawat isa sa atin. Unang-una, ang isang mananampalataya ay nagmamapuri kay Kristo. He boasts in the Lord. And isn't it any wonder when believers in the Lord experience blessings from God or receive blessings from God or triumphs in his fight against sin? Kung pag-uusapan nga ang kanyang accomplishment both in the ministry and temporally sa kanyang career, ano ang mabilis na bukang bibig niya? Purihin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. A true believer acknowledges the Lord Jesus Christ at all times. So a Christian is someone who boasts in Christ. Nahihiya po tayo na namnamin natin ang yabang, namnamin natin ang papuri ng mga tao. Far be it from happening sa bawat isa sa atin. We should boast in the Lord Jesus Christ alone. But then secondly, at naway totoo ito sa lahat ng mananampalataya ng Diyos, we put no confidence in the flesh. Yun ang sinasabi ni Apostle Paul.
We should be people who are consistent in boasting in Christ and in acknowledging that we should not put any confidence in the flesh. At ano ba ang flesh na tinutukoy ni Pablo sa konteksto? Kung babasahin natin ang verse 5 and 6, ituloy po natin sa Ephesians chapter 3, verse 5 and 6. Ino-enumerate na ni Pablo ang kanyang ibig sabihin nitong I put no confidence in the flesh. Tinuli ng ikawalong araw mula sa lahi ni Israel, mula sa lipi ni Benjamin, isang Hebreyo na isinilang ng Hebreyo, tungkol sa kautusan ay Pariseo, tungkol sa sigasig ay taga-usig ng iglesia, ayon sa katuwirang nasa kautusan ay walang kapintasan. So ito yung flesh na tinutukoy ni Paul. Ang ibig sabihin, human effort and human merit. Yun yung flesh. Walang confidence si Pablo sa flesh. Ibig sabihin, wala siyang confidence sa kanyang human effort and human merit. Sino tayo at ano ang ating nagawa? Ang ating confidence ay nasa Panginoong Hesukristo lamang. Kaya in general, mga kapatid, mga kaibigan, ay ipinapahayag ni Apostle Pablo na kung ano man siya at ano ang kanyang narating, ano ang kanyang nakamtan, ay ginagawa niya ito bilang resulta ng kanyang pagiging na kay Kristo. And this should be the testimony of all God's people all over the world. May the Holy Spirit enable us to be consistent in boasting in Him, in giving glory to His holy name, and in making us not confident in the flesh. There should be no confidence in the flesh. Well, unang-una, bakit si Pablo ay nasa gawain, nasa ministeryo? Pwede naman sanang niligtas lang siya ng Diyos, pero hindi siya ginamit ng Panginoon in a wider capacity. Or pwede naman na talagang hinatulan na siya ng Diyos. After all, he was a persecutor of the Church of Christ. But why was Paul in the ministry and why are we in the ministry? Why are we in our respective local churches, my dear friends? Ayon pa sa verse 15 ng Romans chapter 15, atras tayo ng konti, binigkas ni Pablo ang dahilan. Ang sabi dito, dahil sa biyayang sa akin ay binigay ng Diyos. Biyaya, grace. And that is why we are herald of grace. We should constantly herald the grace of God. Dahil sa biyayang sa akin ay ibinigay ng Diyos, all that Paul is and does is due to God's grace and God's grace alone. At ano yung biyaya? Ito yung pabor na ibinigay ng Diyos sa mga makasalanan na hindi karapat-dapat. Kaya ang biyaya ay maunawaan lamang natin kung ilalagay natin ito sa backdrop ng kasalanan ng tao at ang kanyang guilt sa harapan ng Diyos. At kung ano ang nararapat sa kanyang tunay, ang kapahamakan at ang paghahatol ng Diyos. Now, kung ipagpapatuloy po natin ang ating teksto, sino po ang nagbigay ng kalakasan kay Pablo sa kanyang gawain? Magagawa ba niya ang lahat ng mga iyon sa pamamagitan lamang ng kanyang natural na abilidad? Oh no. Verse 19. Ang sabi po ng verse 19, sa kapangyarihan ng mga tanda at mga kababalaghan, sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. In other words, wala talagang kapangyarihan si Pablo. Hindi yon dahil sa kanyang kapangyarihan. Dahil kung nag-aral man si Pablo ng mga tricks, yun lang ang pinaka magagawa niya. Tricks, magic. Those magicians are just actually doing tricks. They are not doing magic at all. Kung titingnan natin, they are just doing tricks. But those were real miracles. Niloob ng Panginoon na si Pablo ay makakapag-perform ng mga signs and wonders. Niloob ng Panginoon, pero yung mga signs and wonders na yon ay nangyari sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. At ang purpose ng signs and wonders na yon ay upang i-gather ang mga tao, di ba, when the Holy Spirit, when there were signs and wonders in Acts chapter 2, all of the people flocked to listen to the sermon of Peter. Ang signs and wonders were to give validity
to the message and the messenger. Pero noong ang mga crowds ay nagtipo na, Paul preached the gospel to them. Sapagkat, according to Romans chapter 10, verse 17, faith comes by hearing, and hearing through the words of Christ. At ang mga tao ay tumugon sa pagsisisi at pananampalataya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Now, kung pag-aralan po natin ang church history, naunawaan talaga ng mga tao ng Diyos na itong mga signs and miracles ay specifically binigay ng Diyos sa apostolic age. No more, no less. And even the Apostle Paul, hindi po siya palaging gumagawa ng miracle. Meron siyang kasamahan sa paglilingkod na si Epaphroditus, if I'm not mistaken, na muntika ng mamatay. Hindi naman po napagaling ni Pablo. Hindi po napagaling ni Pablo. Muntika ng mamatay yun dahil sa kanyang karamdaman. Pero hindi po napagaling ni Pablo, meaning to say, limitado. It was a gift present during the apostolic age. If I'm not mistaken, it was Epaphroditus. I could be wrong. My memory fails at this time. So, although miracles existed in the apostolic age, but it was not the norm. And then it eventually faded as time went by. Because we are not supposed to rely upon signs and wonder, but we are supposed to stand on the Word of God, the finished revelation of the Scriptures. And speaking of miracle, talagang yung mga miracle na yun ay pervasive, public, undeniable, verifiable, and supernatural. When they spoke in tongues, nagulat yung mga tao. These men were Galileans and they are speaking our language. And so those miracles were public, undeniable, verifiable, and supernatural. That is, they were radical. Ang mga patay ay nabuhay muli. In the case of Tabitha, Dorcas, kay Peter. In the case of Paul na kinagat siya ng ahas at walang nangyari sa kanya, they were radical. Ang mga lame, ang mga lumpo ay nakalakad, ang mga bingi ay nakarinig, ang mga bulag ay nakapagsalita, ang nasapian ng demonyo ay napalaya. But in our time, the working of the Holy Spirit is proven in the transformation of sinners. Kaya mga kapatid, kay Kristo, ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang precious gift of the Spirit upang tayo ay bigyan ng kalakasan para sa paglilingkod sa Kanya. Kaya saan po tayo magmamapuri at magmamayabang? Kay Kristo at hindi po sa ating sarili. Verse 18, ang sabi po ni Pablo sa Romans 15:18, sapagkat hindi ako mangangahas, magsalita ng anumang bagay maliban sa mga ginawa ni Kristo sa pamamagitan ko. Diba? Maliban sa mga ginawa ni Kristo sa pamamagitan ko upang sumunod ang mga hintil. Kahit gaanong first class yung gadget mo at tool mo, kung nandyan lang yan, nakalatag lang yan at walang gagamit na skillful operator dyan, walang ma-accomplish yung tool na yan. Nakuha natin, yung CPU na yan, kahit sabihin na lang natin maganda ang quality, pero kung walang operator na mag-operate niyan, walang ma-accomplish ang CPU na yan, even those projectors and all of our gadgets. At kahit i-operate siya ng magaling na operator, kung depektoso yung gadget na yan, hindi rin makakapag-function. Kailangang i-repair. Nakuha natin. Pero kahit maganda ang quality, kung walang operator na mag-ooperate sa kanya, walang ma-accomplish ang anumang bagay. Ganun po tayo sa harapan ng Panginoon sa ating paglilingkod. Mga kapatid, mga kaibigan, we are only instruments of God. We are only instruments of Christ. We are only instruments of the Holy Spirit. An instrument can never accomplish anything apart from the skillful hands of the operator. And in the same way, mga kapatid, mga kaibigan, si Pablo
bilang instrumento ng Panginoon, ay hindi po siya makakapag-accomplish ng anumang bagay hiwalay sa makapangyarihang kamay ng Diyos, kamay ng divine operator in the gathering of the elect. Alam ni Pablo ng mga tao ay patay sa kanilang kasalanan. Wala pong actual na kapangyarihan si Pablo upang dalhin ang mga hintil at gawin silang masunurin sa Ebanghelyo. Paul did not have that power. It was the divine hand of the divine operator working through the natural gifts and abilities of the Apostle Paul as he proclaimed the gospel. Ang mga makasalanan ay nadala sa paanan ng ating Panginoong Hesukristo. And take note, dalawa ang katangian ng gospel proclamation ni Pablo, no? By word or by deed. Ganon din naman sa atin. It's our works should verify our words. And our works should beautify our words. Yun po. Ang ating mga gawa ang nagbe-verify, nagba-validate sa ating mga salita. At ang ating mga gawa ang nagbibigay palamuti sa ebanghelyo na ating pinoproclaim. Yun ang gawain ni Apostle Paul. It's mentioned there in verse 18 and 19. By word or by deed. We will do our ministry by word or by deed. But it's not within our power to make our words and our deeds effectual. The Holy Spirit must work as Paul proclaimed the gospel by the word of his mouth and by the verification of his deed. It should be by the words of our mouth and the verification of our deed. So let the church rise up and preach. To every soul let her beseech. And for more souls seek souls to, for the Lord seek souls to reach by holy life and clearer speech, mga kapatid, mga kaibigan. Now, mahalagang alalahanin din natin na ang banal na Espiritu hindi lamang nagbigay ni Pablo hindi lamang nagbigay ng kalakasan kay Pablo. Ang gawain talaga ng banal na Espiritu is He makes the gospel effectual. He makes the gospel effectual. Tingnan natin yung patutuo ni Pablo as he proclaimed the gospel. 1 Corinthians chapter 2, verse 1 to 5. 1 Corinthians chapter 2, verse 1 to 5. Ang sabi po dito, mga kapatid, nang ako ay dumating sa inyo, hindi ako dumating na nagpapahayag sa inyo ng patutuo ng Diyos sa pamamagitan ng matatayog na pananalita o karunungan. Sapagkat aking ipinasyang walang anumang malaman sa gitna ninyo, maliban na si Hesukristo at siya na ipinako sa krus. Ako'y nakasama ninyo na may kahinaan, takot, at lubhang panginginig. Ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa pamamagitan ng mapangakit na mga salita ng karunungan, kundi sa pagpapamalas ng Espiritu at ng kapangyarihan upang ang inyong pananampalataya ay huwag maging batay sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Why have we become believers in the Lord Jesus Christ? The answer is given in our text. It's because of the power of God. We became Christians solely because of the power of God. Boasting excluded, pride I abase. Now I am a sinner saved by grace. Si Pablo ay nangaral ng isang paksa lamang. There was only one subject of all of his preaching. He preached Christ alone and he preached consciously. Conscious si Pablo na habang ipinapangaral niya si Kristo, conscious siya sa kanyang kahinaan. Di ba meron siyang panginginig, meron siyang takot. Conscious siya na siya ay dependent lamang sa direktang tulong at pagpapala ng banal na Espiritu ng Diyos. And this is the attitude that glorifies God. That we will proclaim no one and nothing but the Lord Jesus Christ alone and His saving grace. And that
while we are doing our ministry, we are conscious always of our nothingness, of our helplessness, and of our sheer inability to bring any soul to Christ, to make any soul obedient to Christ. That is not our jurisdiction, mga kapatid, mga kaibigan. Para lamang kitang mga kasangkapan sa kamay ng Diyos na magfa-function according to the design that God has given us. But we are defective instruments, to be honest. We are defective tools. And that is why we are still useful, because it is God who mightily works in us and through us. Alam po natin kung anong pakiramdam na defective ang ating tool. Gagamit ka ng ballpen na hindi tuloy-tuloy yung talagang you have to strike once again para siya ay gumana. Gagamit ka ng mga tools na defective. So bagay, itinatawid mo kahit defective yung tool. Di ba? May mga ganun. Nasiraan ka ng sasakyan at umaandar pa ng kaunti para lang pumunta doon sa sa vulcanizing shop or sa motor shop. Very defective. But you are able to manipulate it. And honestly, we are defective tools before God. But what's glorifying to our God is He uses such defective and weak people as we are. We are still a work in progress. And that is why the boasting of our ministry, the context of our boasting is in the Lord Jesus Christ alone. Ito po yung test ng ministeryo natin dito sa Herald of Grace. At ito po yung test ng lahat ng mga ministeryo sa buong mundo, sa Tagum, sa Cebu, sa iba't ibang dako dito sa mundo. Ito yung test. To preach Christ and Him crucified. To preach Christ alone and Him crucified. This is the supreme test of our labor and our efforts para sa kaluwalhatian ng Diyos at para sa kabutihan ng mga tagapakinig. Ipinapangaral ba natin fully ang ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo? This is really vital. This is very important. Hindi tayo nandirito to play church, to discuss about curtains and air conditioning system and all of those things na dito na lang nakafocus ang ating atensyon. We are not here to play church. We are here to hear the gospel of Jesus Christ. We are here to hear the Lord Jesus Christ. At yun ang gagamitin ng Panginoon, hindi lamang sa pagtawag ng mga elect para sa kaligtasan, kundi upang patibayin ang iglesia ng ating Panginoong Hesukristo. This is the test of our ministry. Are we proclaiming Christ and Him crucified? And this is also the supreme test of our humility. Ipinapangaral ba natin si Kristo na conscious tayo sa ating kahinaan at sa ating utter dependence upon the direct help and blessing of the Spirit of God? So this is the supreme test of our motive and of our attitude. Are we doing the work of the ministry conscious of our weakness and of our dependence on the working of the Holy Spirit of God in our lives? Ayon pa kay Stuart Olyott, Olyott, Stuart Olyott, sabi po niya, the power of Paul's ministry did not lie in his own gifts, accomplishments, intellect, or abilities. None of these things could take the credit. There was only one explanation for it all. God was with him. The Spirit of Christ had given him divine assistance and had blessed the work. In the growth of our church, none should take credit. Far be it from happening that the growth of our church should be ascribed to any other personality. It should be ascribed to God alone. Our boasting should be in the Lord Jesus Christ alone. So that's the first point. The context of Paul's boasting. And it should be the context of our boasting. We boast in the Lord Jesus Christ. We boast in the power of the Holy Spirit. We boast in the efficacy of the Word of God. Pangalawa,
the further exposition of Paul's boasting. Nasaksihan po ni Pablo ang makapangyarihang kamay na kumikilos sa pamamagitan niya. Verse 18 yan. Ano ang mga nasaksihan ni Pablo? Well, a large percentage of the New Testament was written by Paul. Totoo, hindi? Pagkilos siya ng banal na espiritu, he labored more than all of them all. He wrote a large percentage of the New Testament. Sino pa ba sa mga apostol ng ating Panginoon ang na-record na nakapag-missionary journey? Si Pablo ang humayo sa iba't ibang mga lugar 3 beses, 3 missionary journeys. May na-record ba sa mga apostol ng ating Panginoon na nakapag-plant ng mga churches? Through the ministry of Paul, numerous churches were planted. Multitudes of people were brought to faith and transformed through his preaching of the gospel. Dinala ni Pablo ang Christianity na largely Jewish ang background. He carried it to the world, to the known world during his time. Ang impluensya ni Apostle Paul sa buhay ng maraming mananampalataya sa early church at maging hanggang ngayon because a vast percentage of the Old Testament was written by Paul. Ay hindi natin maaring i-overestimate. But again, alam po ni Pablo na ang kanyang na ang kapangyarihan na kumikilos sa kanyang gawain ay hindi sa kanya. It was the work of God working through him. There was a time na si Pablo ay nagmapuri sa kanyang natural ability. Napakadakila ng kanyang heritage, ng kanyang background. He was born of the tribe of Benjamin. Pagdating sa kanyang educational qualification, first class. He was educated under Gamaliel. Pagdating sa kanyang Jewish credential, naglingkod siya bilang Pariseo. Pagdating sa kanyang record bilang isang Pariseo, he considered himself as perfect in his observance of the law, and he was zealous in defending God. Pero noong matapos niligtas ng Diyos si Pablo, inadvertise pa rin niya ang kanyang confidence in the flesh. Binigkas pa rin niya yon sa kanyang litanya ng kanyang resume. Now, Philippians chapter 3 verse 7 to 8, yung karugtong sa binasa natin kanina. Nabago po ang lahat. Radically changed. Radically changed. This is the further exposition of Paul's boasting. Ang sabi po dito, gayon man, ang mga bagay na sa akin ay naging pakinabang, ay inari kong kalugihan, alang-alang kay Kristo. Sa Greek word, mas mabigat pa. Dung and refuse. Ang language. Tinuring niya na dung and refuse, meaning to say utterly worthless. Itinuring niyang kalugihan alang-alang kay Kristo. Higit pa roon, ang lahat ng mga bagay ay inari kong kalugihan dahil sa higit na kahalagahan na makilala si Kristo na Panginoon ko. Alang-alang sa Kanya ay tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong basura lamang upang makamit ko si Kristo. Basura, dung and refuse. Kalugihan. Now, kay Kristo, ang confidence ni Pablo was in the mighty power of God working through the gospel. Through the gospel. Dynamite, dynamo. Iyon ang inimploy ni Pablo sa kanyang gawain. Romans 1:16. Kaya hindi natin dapat ikahihiya ang ebanghelyo. How can we be ashamed of the gospel, which is the power of God unto salvation to those who believe? Romans 1:16. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudiyo at gayon din sa Griego. Marami na po akong evangelical churches na nadaluhan sa pagsamba. Paglabas ng mga tao sa simbahan, ang tumatatak sa kanilang
isipan, ang ganda ng rendition ng choir. Yun ang tumatatak. And they become so proud. They become so proud of their nice voices. But we offer nothing like that in our church, in our gathering. We offer the solid proclamation of the gospel. And we are not ashamed. Our worship services are not garnished by any color of exciting elements in it. Something that could appeal to the senses of men. We proclaim nothing but the gospel, and we are not ashamed. We are not ashamed. And we see the power of God working in the salvation of men and women na dinadagdag niya sa ating iglesia at sa iba pang lahat ng mga iglesyang matatapat sa kaniyang salita. Now, let us pause for a while at i-consider natin ang patutuo ni Pablo sa ating buhay. Pinag-uusapan natin si Pablo, pero walang saysay ang pag-aaral natin sa pagmamapuri ni Pablo kay Kristo kung hindi natin i-apply ito sa ating buhay. Nakikita mo ba ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa buhay mo? Kapatid, I'm talking to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Well, dapat makita mo, unang-una, sa testimony ng iyong kaligtasan. Hindi ka na katulad noon. Ang buhay mo ngayon ay hindi na katulad noon. What about sa paglilingkod mo sa ating Diyos? Nakikita mo ba na ang Diyos ay kumikilos sa pamamagitan mo? Nakikita mo ba na pinagkalooban ka ng Diyos ng mga gifts beyond your natural ability? It's the work of the Holy Spirit. 1 Corinthians chapter 12, verse 4 to 7. Please turn there. 1 Corinthians chapter 12, verse 4 to 7. Ang sabi dito, may iba't ibang uri ng mga kaloob, subalit iisang Espiritu. At may iba't ibang uri ng paglilingkod, subalit iisang Panginoon. May iba't ibang uri ng gawain, subalit iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Subalit sa bawat isa ay ibinigay ang paghahayag ng Espiritu upang pakinabangan ng lahat. Now, baka naman sinasabi mo, kaibigan or kapatid, na hindi mo alam ang mga gifts mo. Kaya hanggang ngayon ay hindi mo alam kung paano ka maglingkod sa Panginoon. Pero common sense lang yan, kapatid. Hindi mo talaga ma-discover ang gift na ipinagkaloob ng Diyos sa iyo kung hindi ka mag-umpisang gumawa at kumilos. Ang atleta, hindi naman niya ma-discover ang kanyang ability kung siya ay umuupo lamang at sa sofa at nanonood ng TV. Hindi po ma-discover ng isang musikero ang kanyang abilidad kung hindi siya kumuha ng instrument at mag-practice at hindi siya mag-vocalize. Hindi mo alam kung ano ang gift mo, hindi mag-umpisa kang maglingkod sa anumang gawaing nakikita sa ating iglesia, and by so doing, you will discover your God-given gifts. Di ba? Iyon po. Now, siguro sasabihin mo, unique naman kasi si Pablo, pastor. Exceptional ang kanyang ability. Totoo naman na exceptional ang kanyang ability. Yung kanyang educational background. Pero this is the point. Exceptional ang ability ni Pablo, pero hindi po niya inescribe sa kanyang ability ang tagumpay niya sa ministry. Doon niya inescribe sa ating Panginoon. That's the point. Can you imagine kahit gaano kagaling na speaker si Pablo, pupunta siya sa isang paganong lugar na ang mga tao ay handang pumatay upang idepensa ang kanilang diyosa na si Diana sa Efeso. Na handang pumatay yung mga tao upang ipagtanggol ang kanilang relihiyon at si Pablo ay pupunta doon. Talagang nakakatakot yun, kaibigan. At yung paghayo natin every Saturday sa street preaching, talagang nakakatakot. Pwede namang barilin tayo. Di ba? Anything could happen. No wonder. Nasa 1 Corinthians chapter 2, verse 1 to 5, ay talagang si Pablo ay nangaral kay Kristo or patungkol kay Kristo ng may takot at panginginig.
So hindi po niya inequate sa kanyang ability. And speaking of Paul's speaking ability, hindi po excellent speaker si Pablo. Hindi po standard ang kanyang oratory skills. Hindi. Hindi swak sa panlasa ng scholarship during that time. 2 Corinthians chapter 10 verse 10. Hindi. Wala talaga. Wala siyang may pagmamayabang. Ang sabi dito, sapagkat sinasabi nila ang kanyang mga sulat ay mabibigat at matitindi, subalit ang anyo ng kanyang katawan ay mahina. So parang sikli pala tingnan si Pablo. Hindi siya yung tipong matipuno at pogi yung mukha. No. Subalit ang anyo ng kanyang katawan ay mahina at ang kanyang pananalita ay walang kabuluhan. So he was not a superb speaker. Why the fruit? Tremendous fruit of his ministry. It's because of the power of the Holy Spirit working in him. Now, if you are a tremendously gifted man, the temptation is for you to brag and to flaunt your gifts. Vanish the thought. Vanish the thought. Your ministry will become dead on the spot if you will rely on your ability, mga kapatid, mga kaibigan. Now, vanish the thought. Nakakapangilabot kung i-ascribe natin sa ating abilidad ang ating gawain. Now, what about the eyesight of the Apostle Paul? Ang kanyang eyesight was terrible. Terrible. Meron siyang sakit sa mata. And what about the thorn in the flesh? Ano man yung thorn in the flesh na kanyang tinutukoy, it was a continuous reminder kay Apostle Paul that in spite of his weakness, God is able to work mightily in him and through him. God is not looking for a super Christian to be used in His kingdom. God will use you as you are in the service of His vineyard. Whatever gift that God has given you, God will use you as you are. And He is able to do mighty works in you despite of your weakness and your limitation, because we cannot limit the power of the Holy Spirit. Only avail of yourself in His service. Have you served the Lord Jesus Christ as you ought? Have you served Him as you ought? We have to repent. We know that we could have done greater things for Him as we ought. But we have become so selfish in our time, talent, and resources. May the Lord cause us to repent. Ayon pa kay F.F. Bruce, if his ministry was so effective despite his physical weakness, then the transcendent power was manifestly God's, not his own. The transcendent power was manifestly God's, not his own. They constantly reminded him not so much of his own inadequacy as of the total adequacy of Christ, in whom, when he was personally weak, he knew himself to be most strong. At kung i-review natin ang kasaysayan ng Biblia, gano'n naman talaga, ginamit ng Panginoon ang mga mahihinang individual. Moses was a terrible speaker according to Exodus chapter 4 verse 10. Nabubulol siya eh. Moses, he was a terrible speaker. Gideon's family was the least in the tribe of Manasseh and he was the youngest in his household. Now, si David, hindi naman pinapansin sa kanyang family. Kaya nga, doon na limitahan yung kanyang ginagawa sa pagbabantay ng mga tupa. Talagang si David yung parang unknown sa kanyang family. Hindi talaga siya yung napapansin kaagad. But he used him mightily. Si Pedro din, outspoken as he was, isang statement lang ng babaeng lingkod, natakot na siya ng husto. Di ba? If we study the history of the Bible, talagang ginagamit ng Panginoon ang mga mahihinang nilalang. Bakit? Meron pong rason ang Diyos. Ginagamit niya ang mga mahihinang nilalang at kahit yung mga nilalang na merong extraordinary ability ay talagang nilalagyan ng Panginoon ng tunok sa tinik sa laman, katulad ng nangyari kay Pablo, para ang kaluwalhatian ay hindi mapunta sa kanino man, kundi sa Diyos.
1 Corinthians chapter 1, verse 26 to 29. Paul was strong in his background and credential. Lalagyan ng tinik. Para hindi ma-ascribe ni Pablo yung kaluwalhatian sa kanyang background at sa kanyang heritage. Ganun po yun. Ganun yun, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya huwag tayong mag-complain. Serve Jesus Christ just as you are. And God is able to accomplish great things despite your limitations, kapatid. 1 Corinthians 1, 26 to 29, sapagkat tingnan ninyo ang inyong pagkatawag, mga kapatid. Kakaunti sa inyo ang matatalino ayon sa pamantayan ng tao. Hindi marami ang makapangyarihan, hindi marami ang isinilang na marangal, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kahangalan sa sanlibutan upang kaniyang hiyain ang matatalino. Pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina sa sanlibutan upang kaniyang hiyain ang malalakas. Pinili ng Diyos ang mga bagay na mababa at hinahamak sa sanlibutan, maging ang mga bagay na walang halaga upang pawalang saysay ang mga bagay na mahahalaga, upang walang sinuman ang magmalaki sa harapan ng Diyos. You see, God's wisdom, the Lord knows that if He uses mighty and naturally gifted men, and He doesn't put a thorn in their flesh, God knows that the natural tendency of that person is to boast in himself. And that is why from time to time, God is faithful in making us feel our weakness so that we will understand our utter dependence on Him in everything that we do. Now, niligtas ka ba ng Diyos dahil ikaw ay mas karapat-dapat, mas marunong, mas impressive sa Kanyang harapan? Nai-impress ang Panginoon sa natural ability mo? Vanish the thought. Our salvation is unconditional. Grace is unconditional. Election is unconditional. Now, bakit hindi mo pa nilagay ang sarili mo sa paglilingkod sa Diyos? Maaring matagal ka ng Christian, pero hanggang ngayon ay limitado pa ang nagagawa mo sa kaharian ng Diyos. Sasabihin na lang natin, hindi naman natin sinasabing wala, pero baka ilimitado pa. Dahil iyon ba ay hindi mo inavail ang sarili mo para sa kaharian ng Diyos? 2 Corinthians chapter 12, verse 9 and 10. This was the resolution of the Apostle Paul. And may this also be the resolution of each one of us. Huwag mong hintayin na maging katulad ka kay John MacArthur, kay Paul Washer. Sila yun. Just be you. In God's service, in His kingdom. Ours is sila yun. Di ba? But God can do mighty things through your life. 2 Corinthians chapter 12, verse 9 to 10. Subalit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Ako'y lalong magmamalaki na may galak sa aking kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin. Na, kung nagagalak pala tayo sa ating kalakasan at nagmamalaki tayo, ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi mananatili sa atin. Pero kung tayo ay consciously aware of our weakness, ang kapangyarihan ng Diyos ay nananatili sa atin. Kaya, alang-alang kay Kristo, ako'y nasisiyahan sa mga kahinaan, paglait, kahirapan, pag-uusig, at mga sakuna sapagkat kapag ako'y mahina, ako nga'y malakas. Tanong ng Panginoon, indirectly, nakikinig lang si Isaiah eh. Hindi naman yun sinabi ng Panginoon directly kay Isaiah. Nakita ni Isaiah ang kaluwalhatian ng Diyos. And then nagtanong ang Panginoon, whom shall I send? Ano ang reply ni Isaiah sa chapter 6, verse 8? Ang sabi dito, at narinig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, sinong susuguin ko at sinong hahayo para sa akin? Nang magkagayoy sinabi ko, narito ako, suguin mo ako. Naway narinig mo ang tawag ng Panginoon sa buhay mo, kapatid.
that you will really avail yourself in the service of the King. And that you have been a Christian for so long, but somehow your service to our King is limited. For some reasons. Nawa ay kinonvict tayo ng Panginoon ngayon. Naway ipagkaloob ng banal na Espiritu sa atin ang puso, katulad ng pagkilos niya kay Isaiah. Here I am, O Lord. Send me. And may the Lord grant us great hearts of faith, trusting Him to do great things through us. At para sa mga kaibigan natin na wala pa sa Panginoon, kung hindi ang Diyos ang pinaglilingkuran ninyo, si Satanas. Yun talaga ang direktang pagkasabi niyan. If you are not serving God, you are serving Satan, no matter what you say. Repent of your sin and turn to Christ. And lumipat ka sa kaharian ng Diyos. Be washed by the blood of Jesus Christ. Be cleansed by His blood. Be forgiven by His grace. And you will be saved. Tayo po ay manalangin. O aming Panginoon, purihin kayo sa paggamit ninyo sa inyong salita upang mangusap sa amin. At naniniwala po kami ayon sa inyong pangako na hindi babalik nga sa inyo ang inyong salita na walang kabuluhan. Ito ay mabisa at makapangyarihan, sharper than the two-edged sword. We praise you, O God, and we pray for fruit. In Jesus' name we pray. Amen. We have not known Him as we ought.